So ayan guys, for today's video ay magtuturo ako sa inyo ng paano gumawa ng short video channel teaser. So ang gagawin natin, pupunta tayo sa Canva, tapos i-search natin dun sa search engine ang YouTube video. So yung YouTube video siya yung magagabay sa atin paano gumawa ng teaser. Itong teaser na ito ay pwede natin gamitin sa ating mga video uploads at pwede rin natin gamitin sa ating page sa ating YouTube channel. Kaya tutok lang kayo guys para matutunan nyo kung paano gumawa ng YouTube channel video teaser. Ayan, pupunta na tayo sa sa Canva, sa search engine, tapos i-type natin yung YouTube video para makapag-umpisa na tayo. Ayan, nilalagyan natin ng araw. So dahil mahina yung ating internet connection, ginawa natin paulit-ulit natin inopen ang Canva kasi biglang mawawala ang connection, tapos mag-e-exit bigla yung ating page sa Canva. So ayan, so shout out muna sa ating mga kaibigan dyan sa ating pakikipagsapalaran sa YouTube, sa mga kapwa ko YouTuber. Hello sa inyo. Ayan, so guys, before tayo mag-uumpisa, paalala lamang po, kung nagustuhan nyo ang channel na ito, bigyan nyo po ako ng like. Kung gusto mong maging parte ng aking channel, wala kayong ibang gagawin kundi i-click ang subscribe button sa ibabang bahagi ng aking video. At kung gusto mong malaman kaagad o ma-update kaagad sa mga uploads ko, i-click lamang ang notification bell para updated ka lagi sa mga video na i-upload ko. Okay, nandito na tayo sa sana hindi na mag-e-exit bigla. Maghihintay muna tayo. Ayan, naglo-loading pa. Ganito talaga pag ang internet natin ay nakadepende sa ating signal. Ayan, at ang internet na ginagamit ko ay load lamang sa cellphone. Wala akong wifi, so gumagamit lamang ako ng load. Pumili ako ng load EasySurf 90 para isang linggo sulit at makakapag promote ako ng aking channel. So guys, ayan, mag-uumpisa na tayo ng mag-e-edit. Palitan natin ng text yung binigay na video teaser na may nakalagay na mga text, tapos papalitan natin ng pangalan ito. So ang ilalagay natin ay check out my channel. Ayan, yun na. So ina-adjust natin yung size ng font at tinatanggal natin yung ibang text na hindi na kailangan sa teaser. Ayan, tinanggal natin, remove natin. Tapos ang kasunod nito ay i-adjust natin, ilalagay natin medyo sa gitna, hindi naman gitna, pero yung balance lang ng text at saka ng image. Ayan,
So maglalagay tayo ng image. Itong image na clinic ko, papalitan natin ng picture. Pwede natin gawing maghahanap tayo ng flowers na PNG. Yung ibig sabihin ng PNG, tinanggal na ang background. Ayan, loading tayo. So ito na sa ibaba, marami kang pagpipilian ng mga pictures. Pero ang gusto ko ay itong mga leaves at may maliliit na flowers. So i-adjust natin ito sa ibaba, sa bandang kaliwa. Ayan, i-adjust lang natin, paliliitin, tapos i-rotate natin. Pwede natin i-rotate. Ayan, rotate natin para at least magmumukha siyang maganda at napaka-presentable ang ating video teaser. Ilalagay naman natin dyan. Yan, para balance yung ating image at saka text. So isa pa, maghanap tayo. Ito yung pinili ko, yung ganun din yung flowers tsaka leaves. Ilalagay naman natin sa bandang itaas. Iikutin natin, rotate natin, tapos i-adjust yung size ng image para mababalance natin yung laki, yung sukat ng image at saka ng text na hindi ganong nakaka-istorbo sa ating mata. So kailangan ma-focus natin yung pangalan ng channel o yung text kung saan nilagyan natin ng check out my channel. Dapat yun yung mapofocus, hindi yung flowers. So yan, ina-adjust na natin. Na-adjust na natin. So ito na. So ang gagawin natin ngayon ay isi-save natin ito sa ating files doon po sa ating folder sa cellphone, at doon natin titignan kung ito pa ay successfully nagawa na natin. Tapos i-play natin kung paano siya tatakbo bilang short. Napaka-ikli lang ng video teaser na ito. It's all about 5 or 4 to 5 seconds lang. Yan. So nagpa-process na tayo ng pagsisave ng ating video teaser. Pero medyo mabagal lang nga dahil sa connection, pero maghihintay lang tayo hanggang sa malay. Ito na, i-save na natin ang video na ginawa natin. So ngayon mag-i-skip tayo, babalik tayo sa ating display at pupunta tayo doon sa folder na may nakalagay na maglalagay naman siya ng pangalan ng folder kung saan natin edit. Doon natin i-click. Ayan, dahil ginawa natin ito sa Canva, pangalan ng folder na i-open natin ay Canva din, para mabilis ang tunton natin sa ating ginawa. Ito na. Ayan, lagyan natin ng arrow, tapos click natin yan, tapos i-play. Ayan, play natin. Okay, 5 seconds lang siya. So guys, hanggang dito na lamang ang ating tutorial, at huwag lamang kalimutan i-like ang video
subscribe at click ang notification bell para updated ka lagi hanggang sa mga susunod ng aking mga uploads. Thank you very much sa inyong panonood at pakikinig sa ating tutorial at maraming salamat muli sa inyo. Bye bye!